guys! Hi guys! Ouch! Ito tayo. Nagdigos dan Aray ko! Ito ay. Lagay ko muna dito yung... Ay! Ayan guys. Nangaba ni Dos. Hey!
Sinabon nyo ni Kwa? Dos? Baka niya nga talatan ng klase na ito. Nayano dan? Oops guys. Sabon, yes. Ay.
Ala, dalam. Oh, kadara, buhangin na siya. Rambo! Tiyan! Ay, mga aso gusto din sumama. Ayan si Rambo, andyan na. Inangan ni Rambo. Pati Rambo! Woo! Natin! Hala, yung isa ba? Yee! Yee! Andyan sila. Sarap maliga sa ilaw. Tiyan, Roxy! Rambo! Hala ka! Hala! Tiyan! Ayan. Oh, yan. Ay, nay. Hala ka. Mababaw na, oh. Tiyan, Rambo. Ay. Bagong ligo sa ilog si Rambo. Yee! Hala. Nagbangsit ni Rambo. Nakinam mo Rambo. Dahil sa masyadong mainit, nagbabad sa ilog. Tamang-tama sa init. Hi Rambo ko nam. Hi. Gusto kong mag-live kaya lang mahina ang signal. Pati aso gustong maligo. Bye-bye Rambo. Hala ka, saan na si Rambo? Saan na? Oh, sige. Andun na. Asin na. Ay, andun sila. Ano kukuha ni May isa! Ala ka. Wala na po. Ayan. Kita nagtuntuhay. Hi guys! Dito kami sa Elab. Kasama ko tita ko, ang kapatid ko. Kasama ko batang nangingisip. Batang nas. Ay, basa. Sige. Ang umat. Hindi adalam dato niya. Halak. Ayan. Oh, baka daw ulag ta. Ayan siya guys. Woo! Madi magami nga maka-live. Try ko ag-live. Ayan na guys, mga binhi. Para pag ano ulit, pwede nang itanim ulit. Ayan. Woo! Ayan. Ayan, kailangan ng bumili ako ng spray. Yan, oh. Yan. Oh, kasi sinisira niya yung mga bunga pag ganyan. Pabili ako. Hala, ito. Wala akong naani. Ewan ko. Bakit? Hindi kinukuha nila. Ayan. Wala naman bunga. Kunti lang. Akala ko marami. Pata, Roxy, ay. Ayan. Ayan na guys. Kunin ko na yung mga ibang bunga niya. Ay, yung tayo. Ayan.
let's go. Yan. Kailangan kong bumili ng mga spray para dyan. Oh. Yan, mga bunga. Ayan. Hello. Rambo. Rambo. Ayan yung mga bunga niya guys. Oh, ang ganda. Oh. Ayan. Ay, para makita natin. Ayan, oh. Ayan siya. Ayan, ito yung mga binhi. Oh. Ayan. Oh, ganda diba? Babot? Hi. Halo babot. Ay, kagdigos. Ito yan. Ay, kailangan nagdigosan guys. Mamaya ulit. Okay. Bye-bye guys. Ayan, may tinong pa ako. Ayan. Punta na tayo sa ilog. Ay! Babot! Ayan. Kasi itong aso na to ayaw magpaligo. Itong babot na to ayaw magpaligo. Ayan na guys, mamaya ulit.